Good day mga saksid! Welcome back sa JMJ Agri TV kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida. Samahan niyo ako mga saksid for today's video dahil pupunta po tayo sa nakapag-testify na maganda ang Goshen at ito'y ginamit niya sa kanyang palayan. Kaya ngayon mga saksid ang kanyang hinarvest na wala siyang ginamit na insecticide, fungicide at pesticide mga saksid ay binibenta niya po ito sa public dahil meron sila mga kasaksid na milingan. So binibenta niya ito sa mga kasaksid natin na gustong mag-avail ng walang insecticide, fungicide at pesticide at nagamitan pa ito ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Kaya mga saksid, syempre samahan niyo ako dito sa San Fabian, Pangasinan dahil nakarating na tayo dito at i-vlog natin ang kanyang bigas at kanyang milingan. Let's go mga saksid! So yun mga kasaksid, ayan, nandito tayo ngayon sa San Fabian, Pangasinan mga saksid para iti-testing itong rice mill nila ma'am dito sa San Fabian mga saksid. Dito yung na-sprayhan ng Goshen at walang ginamit na chemical dito mga kasaksid. At yan, magti-testing sila dito. At available mga saksid ang kanilang bigas, syempre dito sa San Fabian ng mga naghahanap na mga kasaksid ng walang halong chemical mula sa simula hanggang sa pag-ani. Walang insecticide na nilagay mga saksid. Kaya magte-testing sila madam. Yan yung inani na 402 and 408 na variety mga saksid. Testing sila. Nalalaglag na siya. Dito na siya pupunta. Mula sa taas. Ang mga saksil. Papunta na dito. At yan at dadali na dito. Makina nila. May bigas. Maganda yun. Puti. Lalo pa pag kinain na yan. Yan mga saksi. Tas ito, yung 4 na sakong nilagay kanina dito ni Madam, pinalagay niya. Pero dito titignan natin kung ilan ang recovery nitong machine. No? Kung ilan ka ba nang kayang may bigay ng 4 na sako. So ngayon naka-1 sako na tayo. Ayan, nasa lapag kanina. Nasa lapag ni Madam. Nalapag na, 1 sako. So ito pang pangalawang sako na to. Bilis mga saksi. Yan, bigas ulit to mga saksi na RC402 and RC408. Yan, available dito sa Mag-isa Rice Mill mga saksi. Siyempre ulit, nandito tayo ngayon sa milingan ni Ma'am at siyempre kasama natin siya. At ipapakilala natin ito mga saksid ang kanilang binibentang rice. Mga saksid, itong rice na to ay talagang pure
na organic, walang hinalong chemical mula sa simula hanggang sa pag-ani nito mga saksid. Kaya makasigurado kayo lalo na sa mga bumibili ng bigas yan na hindi gumagamit, no? Na ayaw bumili ng bigas na ginamitan ng chemical. Tama-tama ito mga saksid. So papakita ko sa inyo, ito ay variety na 402 and 408 mga saksid. So ito yung ano niya. Available dito sa kanila mga saksid. Ibibigay ko dito yung ano natin, contact number nila kung sinong may gusto. At malapit lang kayo dito na sa San Fabian, pwede kayo bumili dito mga saksid. So healthy talaga to sa atin, lalo na sa mga ayaw sa mga chemical, gusto ng organic na rice, pwede ito mga saksid. Malambot siya at talagang nakikita nyo naman yung ano yun. And maganda yung rice at maganda syempre yung pagkakakiskis mga saksid. So yun sa price natin, mag-PM lang kayo mga saksid at tawagan nyo lang yung number na nasa screen para direct po kayong makipag-usap kila madam. Dito si ma'am, ano nga po ito pangalan nila ma'am? Isabel de la Si ma'am Cruz. Isabel de la Cruz. So si ma'am ang may-ari nitong rice mill. At syempre si ma'am din ang nakagamit din ng Goshen na kung naalala nyo, meron tayong vlog dito sa San Fabian, Pangasinan na gumamit ng Goshen at Neem tree mga saksid. Ito pong pinagamitan niya na harvest na po mga saksid. Kaya ma'am, ano pa yung mga ginamit nyo ma'am nung nagtanim kayo nitong 402 and 408 ma'am? Nag-foliar kami ng sarili namin na ginawang organic foliar fertilizer. Ayun. Aside from that, yung Goshen din, kasi kailangan din namin may source doon na kailangan sa palay. Ayun. At the same time, mayroon din kaming ibang product na binili na organic para lahat ng doon safe ang bigas. At saka never kaming gumamit ng insecticide, fungicide, kasi puros natural ang ginamit namin. Yun, Nang kagaya ng papaya, seeds, ganon, neem tree, ganyan. At saka gumamit din kami ng manure Ayun. ng hayop para sa land preparation. Land ganon. preparation. Yun mga saksid, kaya grabe talagang sulit na sulit tong bigas na ito. At syempre ma'am, saan po ba ito matatagpuan pag nag-walk-in sila? Gusto nilang bumili ng bigas? Dito lang sa San Fabian, sa Barangay Angyo, Sitio Takulit, Barangay Angyo, San Fabian, Pangasinan. Apo, Along the Provincial Road lang kami. Anong the provincial road. So hanapin lang nila yung rice mill na mag-isa. Mag-isa rice mill. Mag-isa rice mill mga saksid. Nasa Google Map din yan mga saksid kasi nung pumunta ako dito, na-Google Map ako, nakapin yung kanilang rice mill. Mag-isa rice mill. So yun ma'am, maraming salamat ma'am. Maraming salamat din. Sa mga gustong magpa-rice mill ma'am, taga San Fabian. Yes, Apo. oo. Dito sa amin, mabilis ang paggiling. Tapos, yung mataas din ang recovery dahil century na kaming may kiskisan. Ayun, kumbaga subok na Yes. ng mahabang panahon. Oo. Dekada na. Ayan, sige. Sige ma'am, thank you ma'am. Thank you very much.